Gulay mga idol. Muni bida sa akong video mga idol, gulay oh. Akong gisabaw ni mga idol yun ay mga lamas, ay okra, alugbati ug malunggay. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Waon ako ning usa mga idol oh. Gituyo na ko ning yun ani mga idol, walay hagpat-hagpat para makaon ako tanan. Nung katong haruson nimo, sayang kay kamunggay manglutaw ra diha sa kuan di nimo makaon. Yan na pud tay laman loob sa tuna mga idol kani. Itlog po ng tuna mga idol, yan oh. Pinaksiw ko. Natay saging. Kaon ta mga kabanat. Oh. Mm. Lamig na po mga idol. Banat na. Nga ako na magulang oh. Lamig yung kamunggay mga idol. Sayangan ko haruson daan kay mabalaw tagdakop sa bahawan. Kani unani haruson pagkaon. Tundan akong saging mga idol. Hinog sa punuan. Ang tamis po. Oh. Panalo talaga ang sabaw ng gulay mga idol. Oh. Atay ng tuna. At puso. Sarap. Diyos dahon mga idol oh. Grabe ang sarap. Kamatis. Ito po oh. Wow. Narang bihod mga idol oh. Ilawan tani. Sarap ng lasa mga idol. Itlog po ng tuna oh. Grabe. Malasa. Sarap. Mga idol. Noong unang panahon, hindi talaga kinaharos ang malunggay. Kasi yun nga, mahihirapan pagkain.
Mas mabuti itong ganito. Kami ang mga idol. Magandang araw po sa inyong lahat mga idol. Thank you for watching po mga idol. Have a nice day all po at saka ingat po palagi. Bye bye.